There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone. Tardes, amigos, amigas, compañeros y compañeras sa sutuyang mga tugang na Chinese, Mandarin, Xiaohao. At siyempre naimbag na malum kada kayo aming kakabsat sa mga Ilocano na nanidito. Anyway, welcome po giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi, ngunyanal daw ning Martes, petsa 30 kang bulan ning Hulyo 2024 sa aga ang ultimo dia de mes of July 2024. At syempre, ngunyanal daw, petsa 30 mga tugang sa tuyang sineselebrar ang sarong santo. Magayon din ining istoryahan ko kamo. Si San Pedro Crisologo. Bagamat hindi gaano siya sabihin nating sikat, pero maganda ito. Ito pong santong ito ay tinagurian Crisologo dahil sa kanyang kagalingan sa pagtatalumpati. Galing talaga siguro yun, si San Pedro Crisologo. At siya ay pinangaki siya sa Ravenna, Italy. Siyang Italiano noong 480. Haluyo na nga pero alam mo, may dating pa rin ang sa indang mga magayunon kasi lalo na yung kagalingan sa pagtatalumpati. Yan. Minsan, nagtungo ang mga kinatawan ng bayan sa lungsod ng Roma upang hingin sa Papa ang magiging kahalili ng namatay na obispo sa Ravenna. Yan. Sa isang pangitain, ang Papa ay pinahilingan baga ni San Pedro Apostol at ni San Apolinario na sinasabi kung sino ang dapat maging obispo sa Ravenna. Wow, may pangitain, pangitain, so may vision na walang iba kundi si Pedro Crisologo. At hindi ang mungkahi ng bayan. Yan. Noon ay gumawa ng malaking kasiraan sa simbahan Katoliko sa silangan ang mga kamalian o erehiya o heresy ni na Eutyches at Dioscoro na nagtuturong may dalawang persona si Kristo. Bilang mabuting pastol ng kawan ng Panginoon, tinupad ni Pedro, ni San Pedro, mga tugang si San Pedro, ang kanyang mga tungkulin sa simbahan at bayan. Sumulat ng maraming aklat at nangaral sa maraming dako upang palaganapin ang aral ng Panginoon. At sabi nga, sugpuin ang mga maling aral o maling turo o masasamang kaugalian naghahari sa mga bayan-bayan. Importante mga tugang iyan. Alam mo, kung walang magsasabi ng katotohanan, ay maraming malinin lang. Maraming mga tao ang masabi nga mapipeke. Kaya kinakailangan maganda po na tayo ay maging mapagmasid. Dapat sabihin natin, dapat sabi nga, ipagtanggol natin. Alam mo, ako po yung mahanga sa mga kapatid natin na Catholic Faith Defender. Okay? Yun mga tulad ni Noe, Dora, at may mga kaibigan din ako dito sa Legazpi, nakalimutan ko yun, nagbubuko dyan sa harap ng Yasiano. Sino ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan na yun. But anyway, yun, isa rin siya
sa Catholic Faith Defender. Alam mo, itong mga Catholic Faith Defender na ito, dati po sila, hindi naman mga Katoliko, pero sila po ay nagkaroon ng conversion at naging Katoliko na po sila at pinagtatanggol talaga nila. Hindi yung dating nakagisnan na reliyon, kundi yung natagpuan nila ang katotohanan sa Katoliko. Yun. Yan importante mga tugang, sugpuin natin ang mga erihe kasi hanggat sa ngayon, may mga masasabi natin, maling aral pa rin na tinuturo, Kaya dapat sugpuin kasi otherwise, kung wala yung mga taong magtuturo tulad ng katikismo, alam mo sa pangalawang bahagi ikatatlong bahagi ng ating programa, sinasadula nga natin ang magandang buhay ni Madre Laura bilang katikista. Ipangaral talaga natin. Kahapon napakinggan natin yung dula na pagsasagawa ng mga kabutihang gawa, pagtuturo. Importante talaga may magtuturo kasi kung wala na magtuturo sa atin ng katotohanan, ay tayo'y malilin lang. Marami nang linin lang. At sabi nga nila yun lang marami sa atin na dapat maging sabi nga, we have to be discerning, mapagpanuri. Yan. Mapagpanuri tayo, hindi basta anong narinig natin ay iyon na. Dapat tingnan natin, is it really common sense, logical? Yun, alam mo kasi ang turo ng simbahan, very logical. May logic po yun. At sabihin natin, may common sense. Hindi dahil, sinabi ni ganito, yun ang paniniwalaan natin. Well, kahit ang sinabi ni Kristo, ay may logical po yun, may common sense po yun, at may katotohanan po yun. Kasi sinasabi kahit yung sa kasal, hindi ba? Yun. Yung sa kasal, pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Ngayon, yun, sinusulong pa rin talaga nila. Alam mo, dapat may sasabi natin na sugpo, o may magtuturo kasi kung hindi, mahirap talaga po yun. Alam po, isang kontribusyon sa buhay ni San Pedro Crisologo, magaling siya magtalumpati, magaling siya siguro magsermon, kaya ito nangyari, pinapalaganap ang aral ng Panginoon. Kasi when we have to announce the good news, we also have to denounce the evil situations. Hindi pwedeng announce ka ng announce na hindi ka na nagde-denounce. Kaya we have to proclaim the good news, but we have to sabihin natin may mali na dapat natin na sugpuin. Kasi kung hindi natin susugpuin yan, pababayaan lang natin, marami tayong kapatid na malilin lang. Kaya nga ito po ay mahalaga sa panahong ito na patuloy natin ituro ang katotohanan. At nakakalungkot nga lang po mga kaibigan kasi kakaunti ang nagtuturo tungkol sa aral ng Panginoon. Kaya nga ito, gamitin natin ang media. Gamitin natin ang iba nga ginagamit ang TikTok o ginagamit ang mga social media, yung gadget. Alam mo, wala na po masama sa mga gadget na yan. Kung gagamitin natin sa katotohanan o sa kabutihan, parang po yan ano bang bagay na kahit napakaganda po yan, pag ginamit natin sa kasamaan, mapapasama. Tulad halimbawa, ito, ang kutsilyo. Ang kutsilyo po, ginagamit po yan sa kusina. Pero kung gagamitin mo ang kutsilyo sa pananaksak sa tao, masama po yan. O ganon din sa gadget. Hindi mo masama yan. Kaya dapat gamitin lang po natin.
Actually, marami din ako natututunan sa YouTube. Manood ka. Nga lang, siyempre, pipiliin natin. Tayo dapat mapagpanuri at mapagpili. Piliin po natin. Ano mang mabuti, gawin natin. Pakinggan natin. Pag ano mang hindi maganda, masama, ay dapat iwasan natin. At kung hindi, dapat bawiin natin at the same time sugpuin natin, kasi kung papairalin lang natin yan, hindi po maganda yan. Ito po ang magandang ginawa ni San Pedro Crisologo, okay? Pero noong taong 440, sa harap ng libingan ni Cassiano sa Imola, hiningi niyang bawian siya ng buhay. Nakaraan ang 10 taon sa paglilingkod bilang obispo ng Ravenna. Ito po mga kaibigan ang napakagandang mga talata o sinabi ni San Pedro Crisologo. Ginawa ng Diyos ang tao mula sa putik na malinis. Nang siya naman ay magkatawang tao, kumuha ng laman mula sa isang malinis na katawan. Dahil sa pangyayaring ang may kapal ay nasa kinapal at ang Diyos ay nasa tao. Iyon ay isang malaking karangalan para nilalang at hindi pagpahamak sa may lalang. Kaya, bakit mababa ang tingin mo sa iyong sarili? Kaya maganda po itong panyaya ni San Pedro Crisologo. Wag mong mamalitin ang tao. Wag mong mamalitin ang sarili mo. Bakit mababa ang tingin mo sa iyong sarili o tao? O gayong ikaw ay napakahalaga sa mata ng Diyos? Bakit mo dinudusta ang iyong sarili gayong ikaw ay pinararangalan ng Diyos? Yan po ang mga salita ni San Pedro Crisologo nang siya nabubuhay pa. So napakaganda. But anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Glow with confidence. Come to the Metro Supermarket Health and Beauty Fair from July 1 to 31 with up to 50% off on great selection. MRC members are in for an exclusive treat. For every 1,000 peso single receipt purchase on health and beauty items entitles you to a 1 free golf umbrella. Or with every 800 peso single receipt purchase, you can get a free 1 Saver Select liquid hand soap 500 ml. Available from Thursday to Sunday only. See poster mechanics for details per DTI Fair Trade permit number FDEB 195909 series of 2024. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, padagos po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at ngunyan nga ni na aldaw petsa 30 kang bulan ning Hulyo, aldaw ning Martes, sa tuyang sineselebrar ang kapiyasahan ni San Pedro Crisologo, obispo po at pantas ng simbahan, Doctor of the Church, at kasubagon magayunon ang paalala sa atin, hindi ba? Dapat talagang parangalan natin ang Diyos. Paano? Sa ating gawain, sa ating pagkatao. Kasi kung pinaparangalan natin ang ating ang Diyos, iyan ay sa pamagitan ng paggawa ng kabutihan, At kaya sabi nga dito, ulitin ko, sinabi ko kanina, bakit maaba ang tingin mo sa iyong sarili o tao? Diyang ikaw ay napakahalaga sa mata ng Diyos. So mahalaga ka sa Diyos. Huwag mong sasabihin, ay Father, ganito lang po ako. No, mahalaga ka sa Diyos. Alam mo, napakaganda. Siguro iugnay po natin ito sa mabuting balita sa araw na ito ng Martes. Ngayon po ay nasa ika-17 ordinary time na tayo, have 17 week in ordinary time, At ang magandang balita ay tungkol po sa anak ng tao na naghasik ng mabuting binhi. Yan, importante. Na tayo ay maghasik ng mabuting binhi sa sanlibutan. Yan. Ito pong ebanghelyong ito ay paliwanag sa mga narinig natin. Basahin ko mga kaibigan ang magandang balita sa araw na ito ng Martes. Mula sa ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 13, talata 36 hanggang 43. Ito na po. Noong panong iyon, iniwan ni Jesus ang mga tao at pumasok sa bahay. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, "Ipaliwanag po ninyo sa amin ang talinhaga tungkol sa masasamang damo sa bukid." Yun, the parable of the weeds. Yun, ito po ay napakahalaga. Si Jesus mismo ang nagpaliwanag. Ito po ang sermon ni Jesus sa kanila. Ito ang tugon ni Jesus. Ang anak ng tao ang naghahasik ng mabuting binhi. Ang bukid ay ang sanlibutan. Ang mga taong pinaghaharian ng Diyos ang mabuting binhi. At ang mga taong pinaghaharian ng Diablo ang masasamang damo. Ang kaaway na naghasik ng mga iyon ay walang iba kundi ang Diablo. Kita naman natin talaga walang ginagawa ang Diablo kundi manira, hindi ba? Gumawa, maghasik ng kamasamaan. Ipatuloy natin. Ang pag-aani ay ang katapusan ng daigdig at ang mga anghel ang mga tagapag-ani. Kung paanong inipon ang mga damo at sinunog, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Kaya mayroon tayong last judgment. Susuguin ng anak ng tao ang kanyang mga anghel
at iipunin nila mula sa kanyang pinagharian ang lahat ng naging sanhi ng pagkakasala at ang lahat ng gumawa ng masama at ihagis sa maningas na pugon. Yun, nagkakalayo. So mag-ingat tayo kung tayo po ay nagiging sanhi ng pagkakasala ng iba o tayo gumagawa ng masama. Sapagat ihagis tayo niyan sa pugon, sa impyerno. Patuloy tayo. Dooy mananangis sila at mangangalit ang kanilang ngipin at magliliwanag na parang araw ang matuwid sa kaharian ng kanilang ama. Ang may pandinig ay makinig. Yan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita sa araw na ito ng Martes mula ang Ebanghelyo sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 13, talata 36 hanggang 43. Napakaganda mga kaibigan. Pinaliwanag ni Jesus. Dahil hindi nga talaga maintindihan. Dahil sa ating paniniwala sa Diyos at sa kapangyarihan ng kabutihan, malimit natin sinasabi na kung meron mang kasamaang lumalaganap sa mundo, magtatagumpay rin ang kabutihan sa huli. Totoo naman mga kaibigan, akala kasi natin ang kasamaan ay tila baga ang siyang nagtatagumpay. Hindi po. Sa bandang huli, magtatagumpay po rin ang kabutihan sapagat ang kabutihan ay mas makapangyarihan po yan sa kasamaan. Akala kasi natin minsan yung kasamaan ay mas matagumpay. Tandaan po natin, ang kasamaan ay hindi po magtatagumpay yan. Sabi nga sa metaphysics, sa philosophy, evil cannot exist by itself. Evil only exists in something. Okay? So yun. Alam mo, kaya nga sabi nga, evil triumphs when good men do nothing. Kaya pero marirealize pa rin natin. Katingin may mga tao, hindi naman talaga gusto ng tao maghirap, hindi ba? Kaya later on, ayaw naman ng tao na kaguluhan. Kaya later on talagang maghahanap yan ng paraan para magkaroon ng kapayapaan. Ayaw ng tao ng kasamaan. Because actually, good is something desirable, sabi sa philosophy. But evil is not something desirable. You will not desire evil. If sometimes people like evil or desire evil because it appears to be good. Yan. Huna ninda, magayon. Yun. Para ba sinasabi, huna ninda, magayon. Pero wala, na-fake pala, Father. Na-fake ako, Father. Yan ang problema. Kaya huwag tayo magpapapeke. Kaya sabi ko kanina sa first part, tularan natin si San Pedro Crisologo. Kaya mapanuri. Dapat tingnan natin, huwag tayong basta maniwala, magsunod. Kaya dapat tayo ay maging discerning. Tunay na ito rin ang siyang mangyayari, kundi natin hahayaan ang ating mga sarili na pagharian ng kasamaan. Kaya minsan, nangyayari, nagiging tayong masama kasi pinaghahari natin sa ating mga sarili ang kasamaan. Yan. Pero kung hindi natin paghariin ang masama, hindi maghahari ang masama. In other words, nasa atin pala. Tingnan mo, hindi magkakaroon ng problema sa basura, lalo sa panahon ng pagbaha, kung tayo mismo ay huwag magtatapon ng basura. Sabagat anumang itinapon mong basura, pag nagbaha, babalik muli yan. Tingnan mo nangyari noon ng flood. Ngayon, pagkatapos ng baha, ano ang nangyari? Baha dati sa tubig. Ngayon naman, ang nangyari, baha sa basura. Yan. Bakit? Pinaghahari natin ang ating mga katamaran. Okay, dapat isegregate po at dapat ang basura itapon sa basurahan, hindi kung saan-saan. At ang mga basurahan dapat itapon talaga, o sabi nga pakinabangan. Ang iba nga sabi nila may pera sa basura. By segregation.
Yung mga plastic, naalala ko po, importante yan kasi wag natin paghariin ang kasamaan, ang katamaran, ang ugaling kasakiman. Yung mga bagay na yan, wag natin pairali na sundan natin ang diablo, ang ating mga pansariling kapakanan. Sa ganitong paraan, umiwas tayo sa pagiging masamang damo. Ayun naman po tulad ni sinabi ng Panginoong Jesucristo, umiwas tayo. Tayo nagigibang masamang damo. Binanggit sa Ebanghelyo, may dalawang binhi na ginagamit sa paglalarawan ng kaharian. Una, ang butil na mustasa. Ito'y lumalaki sa taas ng 20 to 30 na talampakan. Marami itong sagana, may mga lunti ang dahon at sayad hanggang lupa at may kulay dilaw na mga bulaklak. Ginamit din itong simbolo ng pananampalataya na may kakayahan lumago sa kabila ng kasamaan umiral sa mundo. Importante po yun. Pangalawa, ang butil ng trigo. Yan. Ang butil ng trigo, mga kaibigan, ay nangangailangan munang mahulog sa lupa at mamatay upang mamuhay at mamunga. Ito'y malaking hamon sa atin na maging tinapay na bubusog sa mundong gutom sa pag-ibig ng Diyos. Kaya mga kaibigan, napakahalaga po ito, tanungin natin ang ating mga sarili. Paano ako magiging mabuting binhi sa anihan ng Diyos? Yan ang tanungin natin. At sa pagbabalik ko mga kaibigan, pakinggan natin ang dulang May Isang Bayani at Banal. At ito po ang magandang gawain natin. Maghasik ng kabutihan at tayo maging mabuting binhi sa ating lipunan. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Our all-day busugeras, Vice Ganda, and Baymay. Magbusugera, mag-savor sa lulit, busog nyo, all day 99 na lang. All day, daming choices. I'm magbusugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm magbusugera, Max Savers, sulit busog meals all day para I'm magbusugera.
Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. McSavers Sunit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Kaya mga kaibigan, natin pakinggan ang dula episode 32 ng May Isang Bayani at Banal. Ang pamagat po ay Kapalaran Itinakda. Pakinggan po natin. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito. Minsan, may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo. Iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kininanang mo. Apay at alikudan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob. para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo. Pero, papasanin ko. Incluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Apektado si Obispo Alfredo. Ano po ang balak ninyo? Bigyan ng marami na leksyon sa moral theology ang mga seminarista. Ipaliwanag mabuti sa kanila ang canon law. Buwan-buwan ipatatawag ko ang lahat ng mga kaparian para bigyan sila ng rekoleksyon. At kung na kinakailangan, ako na mismo ang magtuturo sa mga seminaryo. Hindi naman tumitigil sila Madre Laura. Propagasyon de la Fe. At sa sakramento ng bautismo, napapabilang tayo sa kaharian ng Diyos. At hindi lamang po yun. Kailangan din pong tumanggap tayo ng sakramento ng kasal. Isa pong malaking kasalanan sa Diyos na magsasama ang babae at lalaki na hindi kasal. Pareho din lang naman yung nagsasabat ng kasal at di kasal. Basta nagmamahalan. Ay naku, hindi po. Yung kinakasal, nababasbasan ng ating simbahan. At bumubuhos ang grasya, ang biyaya. Kuwalta! Tantos dinero! Napakarami! Galing sa nuncio. Bayad sa mga abito at kasulya na ginawa ninyo. Oh? Les gusto to trabaho. Nagustuhan na ng mga pari sa Espanya ang gawa ninyo. Pulido, maganda, primera klase, lalo pa ang mga burda sa kasulya. Gusto pa nila magpagawa ng mas marami. Ano mga trabaho kapag sinamahan mo ng may pagmamahal at puso? Hindi ka man maghintay ng kapalit. Biyaya at grasya ang lalapit. Ito sina Madre Laura,
naglilingkod, gumagawa, nagmimisyon ng walang bayad, walang hinihintay na kapalit. Kaya pagbuhos ng mga pagpapala, bumubukal sa kanilang puso ang ligaya at saya. Sa kabilang dako, kung hindi pa man, ay malaking tubo at kita na ang inaasahan mo. Kabiguan kadalasan ang nasusumpungan. Magbigay, maghandog at kayo ay bibigyan ng Diyos ng hustong takal, siksik, liglig at umaapaw. Kapalaran, itinakda. Ika-32 kabanata ng ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Noon pa man, kahit na mga bata pa kami sa mataas na lupa, ay nakita ko na ang sipag, pagsunod at kababaang loob ni Madre Laura. Halos magkababata pala kayo. Magkalaro, magkatanawan ng bahay. Mas matanda lang siya sa akin. Siya ay 1877, ako naman ay 1889. Kami pala ang magkaedad, kung gayon. 1877, Disyembre 9, 1877. Ganun po ba, Monsignor? Kailan ba ang kaarawan niya, Padre Obiar? Sa pagkakaalam ko po, Agosto siya ipinanganak. Tama, 16 ng Agosto. Hindi pala kami nagkakalayo. Kung gayon, Agosto, Disyembre. Entonces, Padre Obiar? Nagkahiwalay lamang kami nang ako ay mag-aral sa Maynila. Ateneo de Manila, tama? Mga Jesuita? Opo. At siya naman ay sa La Concordia, sa Santa Ana. Mga ihas de Caridad. At ngayon, mabubuting anak ng lipa. Naglilingkod sa simbahan, katekista, mira la vida. Tingnan mo nga naman ang buhay, Padre Obiar. Kapalaran po. Itinakda, Monsignor. Bueno, ito na siguro ang huling araw na tatawagin kitang Padre Obiar. Eto, kunin mo ito. Kunin mo. Monsignor Versosa? Kanina lamang yung dumating. Kaya, ipinatawag kita agad. Sulat? Sí. No solo una carta. Desde Roma. Vamos, ábrelo. Basahin mo. Galing sa Santo Papa? Noon ko pa hiniling sa Roma yan. Pirmado ng kardinal. Sí. Kardinal Pacelli. Sí. Sekretaryo ng Vatikano. Monsignor, totoo ba ito? Pirmado. May selyo. Pebrero 27, 1930. Mula ngayon, tatawagin ka na ng lahat na Monsenyor Alfredo Aranda Obiar. Dahil ikaw na ang domestic prelate of His Holiness. Isang hakbang na lang at magiging auxiliary bishop ka na ng Lipa, Alfredo. Hindi ko alam ang aking sasabihin. Buong akala ko si Madre Laura ang ating pag-uusapan. Yung pala... Monsignor, gracias, Monsignor Versosa. Salamat, maraming salamat. De nada. Pero, ilang bagay lang, Alfredo. Maupo ka muna. Mi obispo. Mahalin mo ang mga pare, ha? Lagi mong kakausapin ang mga batang pare dahil karamihan sa kanila ay malungkot, umaalis sa pamilya, nawalay sa mga mahal sa buhay, se sienten solos. ¿Entiendes? Entiendes, Monsignor. Kalingain mo ang mga matatandang pare para huwag isipin na kinalimutan na sila ng simbahan. At isang araw,
Malalaman mo rin yun. Si. Ipasyal mo ang mga matagal ng pare. Dar rekreasyon. Dahil napapagal din sila. Kansado, quemado. Kausapin mo na lagi. Bigyan mo ng panahon. Hablar siempre, dar tiempo. Kapag may kumatok, anuman oras, anuman ang ginagawa mo, pagbuksan, kausapin, pakainin, higit sa lahat, pakinggan. Opo. Makinig, escuchar. Makinig ka sa lahat ng kanilang gusto na sabihin. Escucha todo lo que tienen que decir. Mahalin mo ang manapari. Ama a los sacerdotes. Mayo ng taong ding yaon ay tuluyan na siyang itinalaga sa kanyang bagong katungkulan sa pamamagitan ng apostolic delegate na si Archbishop William Piani. Puno ng kagalakan ang nagpakilala sa kanya sa madla na si Obispo Versosa. El nuevo prelado doméstico de su santidad. My friends, the new domestic prelate of His Holiness. Damos la bienvenida con fuertes aplausos para Monseñor Alfredo Aranda Obviar. Sumunod na taon, 1931, ginanap naman ang 15th centenary of the Council of Ephesus at isang diocesan Marian Congress ang sinaksihan ng buong Diocese ng Lipa bilang pagkilala sa Mary's Dogma of the Divine Motherhood. Napuno ng mga obispo, ng mga pari, mga deboto at mga laiko ang Shrine of Our Lady of Kaysasay. Pagsapit ng taong 1934, nagulat ang marami sa kumbento nang pumarada sa harapan ng katedral ang mga itim na auto galing sa Maynila mula sa Malacanang. May hatid na magandang balita. Sulat. At galing kay... Monsignor? Galing sa aking kaibigan. Eto basahin mo, Monsignor. Galing kay Pangulong Quezon. Oo nga, may selyo ng Pangulo ng Pilipinas. Kaibigan po ninyo ang Pangulo? Sa San Juan de Letran pa lamang ay dati nang magkaibigan ang dalawa. Iisa lang ang pakay. Imbitahin ang obispo ng Lipa na siyang mag-alay ng pambungad na panalangin para sa gaganaping pagbubukas ng Constitutional Convention taong 1934. Makapangyarihan Diyos ng langit at lupa, Hari ng mga hari at Panginoon makapangyarihan sa lahat. Hinihilin namin ang iyong paggabay sa mahalagang gawain ng mga kinatawan ng aming na bansa. Bigyan mo sila ng liwanag ng kaisipan at pag-ibig sa puso sa kanilang napakahalaga na gawaing balangkasin ng amin na saligang batas.
Pababain mo po sa kanila ang banal na espiritu ng karunungan, pag-unawa at kabanalan. At hayaan mo pong maghari na sa lahat ang banal na takot. Amen. At paglipas pa ng 2 taon, 1936. Nagdiwang ang lahat. Masaya ang katedral. Pagkatapos ng mahabang taong pag-aaral, sa wakas, maoordinahan na ang mga diakono bilang ganap ng mga pari. Kabilang na doon ang magiging Sekretaryo General ni Obispo Oviar sa mga darating na panahon, ang mabuting diakono na si Gregorio Salvatus. Sumusumpa ka ba ng paggalang at pagsunod sa akin bilang iyon na obispo at sa mga susunod sa akin? Opo, mi obispo. Nawa, ang pinasimulang gawain sa iyo ng Diyos ay magkaroon ng mabuting bunga at katuparan. Ang pari ay pastol at guro, tinawag upang ipahayag ang salita ng Diyos sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Tinawag upang maging saksi ng mabuting balita ng kaligtasan, na tulad ni Jesus ay makita at madama sa kanya ang kahulugan ng mga salita ni Jesus na ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ay, binabati po namin kayo. Salamat. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po. Padre Gregorio Salvatus. Binabati kita. Felicidades. Muchas gracias, Monseñor Oviar. Bendigo. Pagpalain ka ng Diyos araw-araw at gabayan ka nawa ng ating mahal na Inang Birheng Maria at ng kanyang mahal na esposo na si San Jose. At samahan ka sa iyong paglalakbay ng ating mahal na patron ng lipa na si San Sebastian. Salamat po. Maraming salamat po, Monseñor Oviar. O bueno, alam mo na ba kung saan ka madidestino? At sino ang makakasama mo? Kahit saan po, kahit na sino po. Ang mahalaga, ako po ay isang sugo ng Diyos. Padre Gregorio, mi obispo. Dalhin mo ang librong ito. Estudia e lee atentamente. Si. Basahin, pag-aralan mo na mabuti. Makatutulong yan sa isa na bagong paring kagaya mo. Salamat po. Muchas gracias, mi obispo. Hindi ka rito sa lipa, Padre Salvatus. Doon ka sa pinakamalayong parokya. Al final de la lipa. Sa lugar na ang mga tao ay hindi halos nakaririnig ng salita ng Diyos. Doon kita ipapadala. Ako po ay inyong lingkod na tagasunod, mi obispo. Gracias. Ang utos po ninyo ang makapangyayari. Kasihan nawa po ako ng Diyos. Obedience, celibacy. Ito ang dalawang sinumpaan ng lahat ng mga paring Diyosesano. Pagsunod sa obispo at buhay na walang asawa. Hindi madali, pero ito ang hamon. Buhay pari, buhay ni Kristo. At sa malayong lugar na sakop ng Diocese ng Lipa, na destino ang batang pari, si Padre Gregorio Salvatus. Muchos eventos en poco tiempo. Tama po.
Maraming nangyari sa loob ng maiksing panahon. Si. Ano nga ang sabi mo noon, Monsenyor, kapalaran? Nakatakda. Si. Ako, si Padre Salvatus, ang Marian Congress. Nangyari lahat. Sunod-sunod at ang ikinagulat ng marami, ang imbitasyon sa iyo ng Presidente. Invokasyon bago pa simula ng Constitutional Convention. Malaking bagay. Naroon ang lahat. Mga taong gobyerno, taong simbahan, iba't ibang reliyon. Pero ikaw ang nagbukas ng pambungad na panalangin. Hindi malilimutan ng marami, lalo ng mga Lipenyo. Kagaya nga na niyon sinabi, Monsenyor, nakatakda, kapalaran. Nagulat din ako. Mabuting kaibigan. Simula pa sa San Juan de Letran? Si. Buen amigo. At tama-tama, ako naman ang matutulungan niya sa darating na taon. Sa darating na taon? 1937? Malapit na, di ba? Ilang buwan na lamang, kaya humanda ka, Monsenyor Oviar. Por eso, el Congreso Eucarístico Internacional se llevará a cabo en Filipinas. Eucharistic Congress. Isang mahalagang pagdidipon ng lahat ng mga Katolikong pari, laiko at mga relihiyoso bilang mga saksi sa totoong presensya ni Jesus sa banal na Eucharistia. Ang kauna-unahang International Eucharistic Congress ay ginanap noong June 21, 1881 sa Lille, France, sa pamumuno ni Bishop Gaston de Sagur na mula naman sa inspirasyon ng isang debotong laiko na ang pangalan ay Marie-Marthe Baptistine Tamichier. Pagsapit sa taong 1937, buwan ng Pebrero, mula ika-3 hanggang ika-7, ginanap sa Pilipinas ang ika-33 International Eucharistic Congress. Dinaluhan ng mga delegado mula sa iba't ibang bansa. Ito ang kauna-unahang International Eucharistic Congress na ginanap sa Asia at dito sa ating bansa. Dumating ang kauna-unahang kardinal mula sa Amerika na si Dennis Joseph Cardinal Doherty ng Philadelphia. Siya rin ang dating obispo noon sa Nueva Segovia na nagtalaga sa pagkapari ni Bishop Versosa. Kung kaya't mainit ang mga yakap ng pagtanggap sa kanilang muling pagkikita. My good father Alfredo Versosa, now Bishop of Lipa. I'm so happy to see you again. Oh, so am I. And I am so blessed to have you embrace me again, my Cardinal. Welcome back to the Philippines. We need to talk. We need to talk more, especially about that schism in Vigan. Oh, yes? Yes. We will find time, my Cardinal. Let us find time. Halos mapuno ang luneta at kung saan ginanap ang kongreso. Napakaraming taong dumating. Pinakamarami at pinakamakulay ay ang mga Katolikong galing sa bansang Hapon. Ito ang kauna-unahan nilang pilgrimage sa labas ng kanilang bansa matapos silang bigyan ng freedom of religion ng Meiji Constitution. Naging daan din ito
upang gunitakin at ipagdiwang ang pagkamatay dito sa Maynila ng kanilang biyato na si Justo Takayama, promoter of evangelization in Japan. Sa Luneta, gabi ng ika-6 ng Pebrero ng taong iyon, pinamunuan ni Obispo Alfredo Versosa ang benediction of the Blessed Sacrament. Blessed be God, blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Taong 2016 mula ika-20 at 4 ng Enero hanggang ika-31, muling ginanap dito sa Pilipinas, sa lungsod ng Cebu, ang ika-51 International Eucharistic Congress to restore all things in Christ. Ito ang pinakapuno at dulo ng International Eucharistic Congress. Si San Pascual Bailon ang patron saint ng lahat ng mga Eucharistic Congresses. Mga pangyayaring naitala sa aklat ng kasaysayan. Mga bahagi ng kahapong tila nakatakda. Bahagi ng ating kapalaran. At sa buhay ni Bishop Alfredo Versosa, tila nakaguhit sa kanyang palad ang mga bagay na ito. Mula bigan hanggang lipa, hanggang sa mga susunod pa. Kaibigan, sundan ang pagpapatuloy ng ating dulang. Minsan, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deofante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanwakio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces D.C. Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Diyos mabalos pa sa Indugabo sa naghinanyog kang programang Maray na Hapon with Father Butch Mombase OP, at sana po kami nakapagtao sa Indo ng informasyon, inspirasyon na sinbindisyon, lalo na tayo po ay mapalad
At gamitin po natin ang pagpapala na ito sa paghahasik ng kabutihan sa kapwa. Ito bumuli si Father Butch. Nagpapasalamat po ako sa ating technical at the same time sa ating IT in production. God bless everyone and magkita-kita po muli tayo bukas. God bless. Bye-bye.